Boom. Boom. Oh my lord. Makasapak man ako sa ulo. May nakasapak ako isa. Drinks na ako, men. 2 bottles pa. Lasing. Sa akin, 11 bottles pa lang. Buti pa kayo daming ano, extra. Wala, kailangan ko Lester silencer, wala ka rin ako. Doon kayo dito. Uy, may footstep, may footstep. May footsteps ba? Hoy, dito na ako. Shit. Saan yan? Saan na ako yung tinira guys? Paano nga? Hold on. Nandito sa loob. Muntik na ako mamatay. Ingat. Ano yun? Cheater ba? Hindi. Cheater siya kita. Hindi. Sus. Hindi, Oh, may nasaan? footstep dito. Na-down ko na siya. Nabusit Na-down ko na siya. Ito, Sa CR. cheater man, cheater. Ito, cheater. Hindi na Invisible ba? babawasan. Ay, oo. Cheater. Nasa baba. Cheater. Nasa ilalim. Wala ka. Patay tayo dyan. Alis tayo. Patay tayo dyan. Uy, gagong cheater. Lumabas ka dyan. Gagong cheater ka. Ano mo? Gago, labas ka dyan. Gago pala eh. Ako na Labas. dito, ako na dito. Uy. Uy, Tara, alis. madadown ako, men. Ayun na, na-down ako, men, na-down ako. Oh, hold on. I'm coming. Shit. Asan yun? Oh, chuck. Ang na cheater, men, oh. Cheater yan. Nalubog. Gago. Fuck. Yung gago na yan. Lapitan nyo. Ano pangalan nun? Yun na, yun. Labas, gago, labas. Ang yaka pala eh, labas. Ina mo. Ilan? Bobo ka pala eh, labas. Ang yaka. Chat mo nga. Chat mo nga. Wala, lumabas. Talon ka ulit, promise. Talon ka ulit. Wala, shit. Tamaan ako. Puro chuck, no? Shit! Dealer. Sa Okay. baba men. Oh, Kahit dito, may tao kita ko na. I-ano ko to, report ko to. Ingat ah. Shit. Come tayo. Oo, may tao. Uy, nagdalag ka ba? May stop ka. Di wala kasabay. Wala, may kasabay. Walang kasabay. Dami. Wala. Ano wala? Dami. Hindi, tumakas. Building. Bago to. Ala, may nasa GG sa building na. Shit. Doon tayo sa ano, kabila. Kabilo. Patay ako nito. Okay, dito. Puslik ko na. Don't die. Ay, akin na lang yung amo. Wala akong ano. Kahit Huwag ka na dyan, lang Aim. wala. Mga, balik ka mo na mamaya. Huwag mo nalabanan. Ala, gago. Ang lag ko Ikaw. naman. Ala ka. Alat ka, ano na. Hi. Oh, hello, ate. Hi, Hindi kita ate. papatayin. Tara, wag mo, hindi na. Tara, nasa dito. Baka patayin kami ng kampi mo. Hello. Hi. Wag mo, sabi mo, huwag tayo baril yun. Sabi mo, wag mo akong baril. Sino yan? Barilin ko na yan? Hi. Kampiyan, wag niyo. Narinig ba ako? Asa yung kampi niyo? Chat ka nga, baka Hi. mga ano. Saan yung ano, kasama mo? Uy, baka barilin kami. Ala, hindi niya ako marinig. Baka naman. Narinig niya ako? Oy, narinig mo ako? Hindi yata. Saan yung kakampi mo? Sabihin mo kung nandito. Hostage ka namin ha. Hostage. Dito ka lang. Oo, baka barilin kami. Ala, ba't hindi ko siya narinig? Hi.
Baka barilin niya kami. Ayun, no, nasa warehouse. Ayun, babarilin na sa warehouse. Yun na yun. Saan? Ayun, no. Sabihan mo. Ayun, no. Uy, sabihan mo. Kala ko patay dito. Sorry. Uy, ayun, bumabaril. May bumabaril. Sino yun? Uy, hindi kami yun. Biniril ko siya, Hindi kami, biniril. hindi kami. Oh, ihil ninyo yun, ihil ninyo, Hindi kami, ihil. hindi kami, hindi kami. Ihil ninyo yun, Ihil ihil, nyo, ihil, ihil nyo, ihil, ihil nyo. ihil. Ihil. Hello. May naka-open mic sa inyo. Hello, pre. Hi! Hindi, all mic. Naka-all mic kayo. Hello. Naka-topless lahat oh. Feel ko rin. Hello. Ala, oy, bakit naman Wala ito silang eh? mic. Hello. Ipapakita ko si Manok. Ano ba to guys? Libre to eh. Hi! TEAMUP ba? Lang. Kasama niya yan. Hubad tayo lahat. Hi! Sige, hubad tayo lahat, Nakakasok hubad mo tayo yan. lahat, guys. Hubad. Hubad. Hi! Hindi, kampi namin Kaya yan. ako, no? Napindot niya raw. Baril. Kala niya kala. Chat nga ako. Chat ka nga, Aim. Hala, hindi ko sila Teka. marinig. Uy, gagamay. Ikutaan ko na ba ako? Chore, chun. Hello, guys. Hello. Hi. Ano to, ew? XIW. Ah, Hello. Hi. Akala ko ew. XIW. Okay. Hello. BN mo. Ano, wala kayong plano? BN mo. Nice to meet you guys. Chat nga rin ako Napaka- para. Nice to meet you. Hello. Hello. Selfie Friend nyo tayo. ba sila lahat? Meron kami Nasa isang kasama. factory. Nasa Masa factory. Guys, watch out, guys. Baka may darating. Patay Selfie tayong tayo, lahat. selfie tayo. Selfie. Ay. Ay, Selfie. Ay, may ikaw na bahala. Oo, hindi namin sisirain clan namin. Oy, sabihin nyo ah. Coming na ako dyan. Mike. soon. Mike, Baka mapatay nila ako. mix kayo. Oo, mix kami. Hindi ko... Oo nga, si Kulit na, no? gaming. Tangina. huwag Gago, talaga. naglalag Sabihin ako. mo, pag masurvive pa tayong lahat, tuntukan tayo. Nakalive ako. Kasama Kampihan, yan, kampihan kasama. yan. Kampi ko. Ay, kampi namin. Sakay ako sa bike niya. Sakay, te. Uy. Yung sasakin. Hi! Hello! Hi guys! Ay, te. Si... Hello, kasi Ay, ay, te. so nice. Guys, come here, guys. Layo muna ako ah. Te, dapat Gago! isa sa inyo, sakay yung kampi namin. Ganun ba? Pwede. Dami niyong alam. Ako. Ala, sino yun? Holy shit, may nagro. Wala akong binabaril. Wala akong binabaril. Uy, wag ka na bumaril. Ako nga. Ayaw mo ba ako isakay? Sino to? Sino naka-fist of fury? Hindi, maganda kasi. Ayun, dalawa para Dito. hindi Bye magka. gaming. Dito Sa'yo ako. talaga yan. Dito ako sa sexy, oh. Sexy yung Dalawa nagdadrive. babae kong kasama. Pansirang kami. Binmoy. Gawin mo yung lock Hello. mo. Tara, Loot muna tayo. Wala Lo pa akong... tayo dito. Magbibiter wala akong Uy, ano. may tao. Ay, puta ka na Gago. ako. Hoy, kasama yan. Ba't kayo bumabaril? Layo ko man ang kasama ninyo. Oy guys, Baby, kung, always. para malaman natin, magubad tayong lahat. Ayaw niyo ba magubad? Hubad na Para- ako, hubad na ako. Hubad. Uy, te, Ba't hubad kayo kayo. mag-uubad? Para malaman natin na magkasama talaga. Ako Wala nakapangubad pa akong ano eh. Guys, hubad. Takti, nasa lig. Wala na, looted. Oy, sino Love to yung sobra. naka-sage? Uy, sa ano tayo? Tara. Sa 3-story. Sa 3-story tayo ng Bitter Lake. Wala akong ano, soft drinks, wala akong ano, pasok mo ako zone. Ate! Ako, wala akong baril. Sige. Patay tayo nito. Baka man. Shit. Wala, hindi ka, nakasasakyan ba kayo? May mga sasakyan, guys. Akin na lang yan. Uy, sige sa'yo na. Hello. Uy, puta ka na. Wala akong baril. Sige, okay lang. Ako rin wala eh. Hala, ay, Meron pala ako. guys, naglilibog na ako dito, guys. Asan yung kalaban, guys? Naglilibog. Hala, Nilibog na lang ang pinakas. Naglilibog, Bisaya Sino? talaga. Naglilibog. Nagtataka na ako. Saan ka Ay, sa... dapat ba nakahubad? Davao. Hubad tayo, guys. Uy, Lahat yan. nakalaban na kayo. Ipiprint ko kayo. Uy, ba't mo kinuha short ko kasi?
Uy, alam niyo ba may kalaban sa 3-story? Ay, hindi May- pala tayo kita. Oo, Okay. meron. May footstep. BN mo, Balik Lokmay, mo yun. hello. Ito, Red, bakit? wait lang, wait lang. Red. Paunahan. Putsak na to. Record. Yung kamay ko nagmamadali na. Recorded ito, guys. Saglit. Mag-ano lang kayo para, pistol. Para walang footstep. Hala, hala. Hala, hala. Hala, shit! May nakakuha. Putsak. Wala akong nakuha. What the fuck? Ang bilis naman ng kamay nito. Maliit lang yun. Kala ko large. Wala gago, Isa pa. wala akong nakuha. Isa Kuha. pa. Walang baril. What the Yun, oh. fuck? Paunahan. Isa lang nakuha ako ulit. Asa na yun? Puro Asa na small yun? yun. Asa na yun? Sige na, go. Excited na ako. Ito pa. Ay, dito sa baba, guys, oh. Sa baba tayo. Sige, baba tayo. Sige, let's go. Baba tayo, baba. Dito tayo. Saan? Saan tayo? Zone tayo, zone. Saan tayo? Dito tayo. Lakad dito. lang tayo. Yuko, ganito. Uy, nakakuha ko ng damit, thank you. Uy, may kalaban sa building, ah. Gago. Wala na ata. Ay, gago, wala mo tayo di idol. Giring. Tida. Naglalag ako. Te, dito lang tayo, te. Sa tulay. Sa tulay tayo, te. Sa ilalim. Nasaan na kayo? Ay, wag sa ilalim. Wag dyan. Mamamatay Wag sa- tayo dyan. Jackie. Sige, sa tulay. Lalala. Lahat sila Sagasaan tayo naka-open. niyan. Sagasaan tayo niyan. Dito na lang, oh. Pasok to. Tara dito. Mabait pa naman ako ka-team up. Dito. Saya to. First time ko to, ah. Yup. Kasi babae Uy, may ka kalaban dito. Asan? Where, Si Amy, pag may babae, si Amy, kinakausap niya tapos team up, automatic. Maganda yan, ganyan. Mabait kami sa clan na. Hala, may Ay, sasakyan. Wait, kalaban. May sasakyan. Guys, Wait. guys. Wag niya barilin. Natin, sigurin natin. Ta, let's go all Okay ng kotse, together. nakaabang sila. Okay. Hala, yun na. Wala na, nalilito na. Nalilito na ako, guys. Nandun sa taas, ha, sa kwarto. Wala akong buhay. Wala akong bandage. May bandage ka? Uy, idol, may bandage ka, idol. Pati tayo Shit. dyan, idol. Wala. Wala ako. Bandage, wala. Sige, Nasa tara. baba. Uy, wag niya sigurin. Ginugod na, turuan nyo. Ay, hoy, yung kalaban dito na. Patay lang tayo. Patay si baby. Hala, ihil ninyo yan, ihil. Uy, ba't yun, ano? Ihil ninyo. Pagpakil eh. Uy. Palot ako. Pahing ba? Napay gago. Ang grabe. Hala, shit. Ano yan? Huwag magtira-tira. Tira-tira. Pahing medkit. Guys, pahing May medkit. namatay sa inyo? Sabihin mo, may namatay ba sa kanila? Pahing bahala, ang dami. Meron namatay sa kanila, girl? Hello. Ang pinatay ko lang is yung yung naka-itim. Ay, may kayo? Bandage. Grabe lag ko po. Ito, nandun. Hala, wala pala Asan ako. ka, Amy? Ako, sick boy. Hala, sino yan? Uy, nawala. May nawala. Ay, Kinuha. kinuha yan. Guys, wala. Bandage. Wala pala akong God. Wala na, safe zone Yun, na thanks. Uy, safe zone na pala. Putang Guys, safe Dati zone. tumalay. Wala akong bandage. Uy, wala naman bumabaril. Ano ba yan? Naka-silencer. Sino? Ayaw kong sumama, baka Kung patayin makaka- ako nito. Dapat one-on-one muna, one-on-one. Hala, may tao sa taas. Sila ba yun? Pag Kasama nanaktan ba na yun? Yung Saan? andun, kasama ata nila.
Ako, kasama. Uy, kalaban, kalaban. Ha, dili eh, kasama yan, kasama. Hindi. Ay, hindi. Kasama yan, kasama yan. Please naman maglakad. Babalan ko sana eh. Ito, nagsasayaw-sayaw ay. Tara, sayo tayo, saway. Push me whip. Kalaban Hindi ba Ano yun? ba, barilin ko na. Munti ko na nga barilin. Oh, magkikadin ko na nga ba? Hindi namin yung kasama. Walang nakakotse, walang nakakotse. Wala. Hindi namin kasama yan. Ready and bandage yun. Asan ba? Wala, ano ba Uy, yan? gago. Sorry. Asan yung bandage? Asan yung kalaban? Nagtataka na yung mga yun. Wala. Huwag niyong patayin yung nasa Ay, may baba ha, kasama, kasama ay, yan, kasama yung nasa baba. Laban ata. Wala na. Ubus na ata. Hindi ako. Wala, meron pa. Hindi, Shit, meron pa isa, meron pa isa. Nakaitim. Ay, may wag ka masyado na makakit. Hala, ay wala na pala akong bala. Animas. Animas. Bisaya rin. What the Bisaya rin ah. Naimas. Ay na. Guys, wala pala akong bala. Uy, pag ibantay, mag-research muna ako. Ang lag pala kasi TEAMUP pala to, gago. Uy, yung mic kanina yun, mic. Kaninong mic yun? Sa tayo. Wala talaga akong narinig kahit isang ano. So guys, up. Let's Uy, go sa napindot ko, puta na. sa taas guys, taas guys. Ako. Taas tayo kasi wala tayong ano, Ay, wala akong number. Ito, natalon ako Walang sinulog. Apat na lang. Hi. apat na lang. Hindi ko kayo marinig. Dapat wala. Pero okay lang, madam. Hala, maliit na lang yung kalaban guys. Anong maliit? Maliit na lang yung Maliit. bilog. Anong kalaban, maliit. Sorry na. May nag-footstep ako, mag-auto ko. Alam na, Try hard Chinese. natin. Try hard sa Tagalog natin. Kaya natin mo ate promise. Unsa man ang maliit eh sa Tagalog ba? Mali, sa Bisaya, gamay. Wala. Gamay. Ang Tagalog ang gamay sa Tagalog. Ano? Bandage ka, man. Kakampi yun. Ay, kakampi yun dumapa. Uy, kakampiyan Ay, ay. gago. Yan na, may ano. May kalaban daw, may kalaban. Kakampiyan. Wala na akong medkit, man. May medkit ka. May pinuntakan siya. Pasok tayo zone, napasok tayo. Yan sa puno. Tanggo ko ba? Meron ako first aid. Pasok tayo sa puno. Kasya ba tayo sa... Uy! Ano yata to? Saan tayo? Tara. Hasta Hasta la la vista. vista. Chinchin and bar. Ay, nagkakapatayan pa. Holy shit, nice one. Isa na, dalawa na. Okay, dalawa na lang. Two down. Pero Kampi saan? yan, kampi. Kampi. Kampi namin yun nasa ano, Ay, wag kayo masyado lumayo, nasa man. tumatalon. Uy, sino yun? Nag-draw. Basta yung nasa ano. Ayun na. Sino yun? Sino yan? Kakampi. Okay, yun na rin. Successful setup. This is a Dito. successful thing. Dito na lang tayo. Uy, baka yung kalaban, nandyan yung kalaban nasa cafe. Baka sumali yung kalaban sa atin ba? Ang dami natin, baka loka. Mag-ubad kaya kayo? Para hindi nakakalito. Paano nga ba? Yung bot? Ah, sige. Nakuha ko lang kasi ito. Ang saya. Ano man, west to 300. Gago. Saan? Sana lang. Di ba pa yan? Unahan sa kill. Dun lang yan ulit yun manggagaling, man. Dun lang ulit. Unahan sa kill. Gago. Naka 1 kill na ako. Tara, Rasin. Wag, magkakalituan pag rush. Dito na Wala nga tayo. niya siya. Basta nakahubad.
Gago, patay ka agad. Agi. Namamatay na dito. Wala, meron. Uy, aray ko. Pile. Last one. Wala Sige, na. Tuso ka na. Wait lang. Yeah, man. May na-knockdown sa amin ah. Up. May Oh. pang-aid ka. Tara, Ano suntukan. Uy, mamaya na. Sorry po, sorry. Record tayo, record. Sorry. Nabaril ko yung kasama nila. Ano, hubad lahat? Hubad lahat. Hubad ko na lahat na sa akin. Hubad lahat, ano to? Asan tayo? Anong hubad lahat? Pati Helmet, Dito. walang- pati bag? Sige. Ang una, sino una? Walang armor, walang helmet. Drop lahat. Dapat na. Record ka nga, Walang Amy. mag-aid ah, walang mag-aid. Amy, record ka, Amy. Hoy, 1v1 muna. Uy, walang Walang ano. mag-aid. Uy, walang Damascus. Paano i-drop ang bag? La. Nasa medkit na sa Okay medkit. na. Drop niya bag niya lahat. Wala, 1v1 lang. Okay, dito tayo guys, yung magkakampi dito. Dito tayo, hoy. Kuya, tangkal armor, kuya. Na-drop ko na lahat. Ba't may bag to? Hoy, 1v1, sino ba ang mauna? May armor ko Ako, to. una na ako. Walang armor. Uy, wala kang armor. May armor ko. Kita Palibukan mo. nyo, sino una? Eto, Kirmar. May bag to. Kita armor mo, uy. Sino una? Hindi kita Sino sinapa. una? Wait Sino lang. una? Labas. Ay, may record Labas, sino ka. una? Ay, may record No, ka na. isa muna tayo guys. Isa. Sabihin mo nga sa kanila, isa. Ay, Uy, 1v1 muna. 1v1. Guys, ako una. Sige. Ito daw, ayan daw muna. Sakbuyo na. Ayan, Okay. talon Dito sino tayo, una, biluan talon natin sino una, sila. talon sino. Circle. Talon sino una. Sino una? Sige na. Ay, oo nga, babae versus girls. Wala. Lalaki muna men. Walang sa kanila. Sige na, go. Yeah. Oh, last na daw si Amy, last na daw. Sino I maglalaban? can go Go there. tayo ng circle, guys. So, Guys, maliit na yung circle. Ayan nata. Ito naka-white na ano. Uy, dali na. Ala, gagi. Wow. Paano mo kasi nuntok? Sige na. Oy, saglit lang. Wala, sinuntok ako na. Alas 3. Oh, Mag-heal kayo yung na ano. Alas 2. Ay, saglit lang. tara doon tayo sa safe zone. Dito. Amy, naka-record ka? Hello. Uy, eto kalaban ko, naka-green na cap. Ito na lang kaya. Suntukan tayo ano. Wag. Kasi wala Ayaw nang kita time. kalaban, man. Suntukan na. Sino Asan yung magkalaban mo? dalawa? Dito lahat tayo sa safe zone tapos Hoy, lahat ako yung tayo una. suntukan. Ako yung una. Ano, rumble na lang? Sige, rumble na lang tayo. Mamatay na tayo Ate, nito. rumble na lang daw. Ano muna? Dito muna tayo. Wait lang. Uy, wala pa. Suntok na. Hindi, ganito, hindi na 1 versus 1 kasi wala lang time. Wala nang tayo. Sige na, Suntukan rumble na, na. suntukan na. Count. 1, 2, Uy, 3, bilang go. muna. Wala mo nang susuntok. Sige na, 1, 2, Hintayin go. natin yung time ng zone. 1, 2, 3, go. Let's go. Hey, man. Book. Oh my Lord. Nakasapak na. Nakasapak ako. Try ko, bes. Tutulungan ako. Aray ka. Ala, shit, down ako, down. Bagsak. Bumagsak. Putang ina mo. Bumagsak. Walang mag-heal. Bago, walang
Ano? Aray ko. Putang ina. Oh my God. Ang saya nito. Tignan nyo, parang mga baliw to. Mga to. Ad ha. Oh my God. Hindi kayo magbibigay ng FB na. Wala, may dapat. Uy, tangin. Sorry din. Ilan na lang yung natira? Dalawa na lang siya. Dancing yun na, dancing. Talon! Talon! Talon. Sige, talon. Uy, bagsak. Putang ina. Talon. Uy, ikaw na lang. Bagsak. Lala, patay. Oh, patay. Ano, si tayo?